Apa ini naman aso mo? Di ba mo? Ako ay nanganday ka, sorry. Ang teka ko, grabe si mga bata ko. Lagay ayon palo. Kapataluyo lang ayaw. Agay ayon palo si Inote Second. Ay, punya na yung pinaterteran. Ay, perfect. Inote Second. Sabi naman pa niyo na guys, pinaterteran. Ay, nagdablag siya. Agay. Otek ko na. Okay. Ano yung orpe, alimate. Itorpe na to yun. Otek, questionan ka. Tapos English na. Hindi na yan, ba aja kawakan. Di mo mawatan. Otek-otekan. Yung utek-utek. Otek ko na yan. Otek ko lang. Ano ba dinakbakan? Ay, turpe na to. Pwede na. Otek. Orpe, dinakbakan at utek na. Ay, wala. Data. Dinagparat about otek. Hey, akin mo na. Kinadwaan. Halika marami tayo tayo. Si Judge. Agkadwa tayo. Agkadwa kayo. Agkadwa tayo. Di premyo yo. Tingnan nyo. Di premyo yo. Bet ni Dada ay mutalay. Paaba ka. Wey, data mutalay ka data. Di premyo yo. Sabi niya bawal niya. Kaya nga kasi kaya ayos siya. Lagi mabang kailan kami yung bip-bipyang ko. Yung kaya mata siya di premyo yo. Doon mo kaya Pag yung nagawad niyo, si Kanto ka na lang nagapatan niya. Kaya may collection ko din ang lalaki kayo patawakan ka. Ay, haan. Ay, ganan. Kasi may one take one day ko. Gusto na lang. Agin mo na kayo, ignotekan. Yay! Wala ka. Si Premyo na pay. Mahang kayo, Tado. Yeah, play. Okay, kaya kayo kumutaling, mahang kayo, Tado. Kaya no, di mo mamansaran na kayo awang kaninyo. Hey! Okay. About otik. Ipagpapatangan nyo. Hey! Eka! Hindi po, si Botak. Anya, si otik yun. Anya, si otik yun. Irregular. Otik. Anya, si otik yun. Ay, answer na si otik yoket. Ayan na, jay nga to yung baba. Ay, naglaglag. Damdamagin mo niya si Otek ni Mana. Abayin, baga pa rectangle ka na ko, torpe, nagiging English. Ay, torpe. Anya, si otik yo. Di ba, dua si otik yo? Ay, may isa lang Mana. Torpe, dua si otik yo, di ba? Ay, ako. Mahulog ka, torpe. Nebuwa. Ay, ano si Mariote? Dahil, buwan na. Kasi ko lang kasi niya. Dapat hindi maging kaba. Awan na ko na, zero. Pumalo. Anya nga klase, iti aking babayo. Manin, ano pa nga nagpupunta ka? Oleg! Maya! Oleg! Maya! Torpe! Anya nga klase, Oleg! Yun na muli. Torpe nga ulit. Apay, timudo ka na, timudo ko na, torpe. Ay, nagsirip si Mana. Nate answer na, huwag niya answer na. Ay na. The giant Turpa! Kani! Turpa! Dapan! Nagsirip ka. Ibaga nga rin na nagtotoo ko na, Turpa! Bakit ganyan klase si Baboy Kasday? Naktorin ko na nga rin sa met, anya, ti klase ko na, Turpa! Kita pa mo, Turpa! Klase na! I will love Kita that. sa klase, dati sa pa niya, nagpadak-padak ka klase! Impuktal mo, Turpa! Kasday! Nagsirip
ni Manang nakapagod sa torpe. Kumarunungan. Agino na kayo, tuwa. Ray. Anyati nagan timulagat yo. Wait. Hindi ko pen, apay-apawan na. Anyati nagan timulagat yo. Hindi may mawagad sa pagpagam. Ay, inak talaga. Awan, si Utek yung talaga. Amo na yung tinagan na. Awa? Torpe. Solo, logat, gat. Torpe. Solo torpe, kita kita. Kaya maraming ni Manang solo. Torpe, imbaga pag may mesa di matayo torpe kesan. Kaya solo, logat, una, torpe. Sulagat, una na kumataday. Wala ina, torpe. Ay, naslag kang mata nga pa ata. Right. Awan, sirmahin tiyo. Awan, mga bakata kayo. Malalayi nga. Di kami nga away. No, talaga, may nasirip ka ba? May question ko. Nga. Nabasa. Ano ito yung ang mata? Play manang mutaling. Play. Nabasa, di Michael Rubilla. Michael Rubilla. Kung nang pwede po ba? Nga, sila ka dyan tayo. Michael Rubilla, nabasa na Mario. Ay, torpe, sinang pagli siya di jay. Kada naman ikon amis ka. Play. Yang nga rin animalis kita takil ko'y matanang yung diutek na. Betan, sanjak nawatan eh. Ay, great ha. Ada takil, si matanang yung diutek na ko lang. Master, premiere ka rin ang Daddy B. Diutek ko. Okay, kanyang rodes. Lako na, danak niyo, JJ, matanang. Kaya takil, matanang. Ay, kasi mata na. Nalingas na tumirik. Ano? Ay, wala na. Betak ko na. Ada di stethoscope na. Wala, okay po. Stethoscope na ba? Tama yung... Torpe ka makita ka di stethoscope ya. Nga, ako na guys. Baka naka-bluetooth. Anya ka lang na ilan. Torpe, prared. Prared. Prared? Turpe, at adila na turpe. Kapag mga sayo yung sambatan yun, Beta, di na radyo, okay ka. Okay na. Wrong, ekip. Wis, wrong, wrong. Nagate, wis, wrong. Ewa, Iti, answer na, kore po ka ni Jan Eri, mandang kakasay. Anya ka naman, anya ka, urong ka na ka, jan, lagi ka na marka, kadaktak yan na mata na nga ron. Itairan sa tumlaga mo nga, ostrich. Ay, ispik, karwa, gayam. Kayang kamalan mano, kaya makustarap si Ruba, kaitos Maria. Ne. Akto gawin! Ruba, hindi yung pinanteran sa torpe. Jay, mrugyanan tayo ka notify Ironman. Premiere si... Nanti Ani B, kung natin silikot. Ate, pwede di ba kasyon nito man lang at torpe? Ay, wait. Aputan ka talabayag mo. Aputan talabayag mo. Di ba question tayo ako kanya nang itwang? Aputan talabayag mo. Lapayag! Pajagong! Di ba question tayo apuket? Hotdog. Hotdog. Nangit mo! Din! Hey! Abdeng may galay, murag man kayo. Tao! Hindi! Lugar! Hindi! Ay, sa... Hindi! Tao, hindi kung po. Makan! May bigyan ka rin kayo. Ala!
Ayun! Napaarasi ka! Medyo bangkin! Ay, bang traktoy! Ay, ganda! Saan? Bayatan na! Teka! Malagit na! Atraktoy mo! Awan ko pa lang. Teka! Up to! Eh, 40 minutos na eh! Saan ba niyan?